I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? You say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, tell me what's on your mind. If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Hello po. Dito po ngayon sa San Jose, Occidental Mindoro. Ayan, ganda rin po dito, parang city, pero hindi pa yata siya city. Pero marami na po siya mga establishment. Lucky 7 store, yun o. So, dito po ako ngayon sa syudad. Ayan. So, ikot lang po muna ako. Kahanap ako ng mga makakainan, pero wala pa akong makita eh. Kita niyo po, itim ko na, no? Paano sa trabaho namin, ikot kami ng ikot. Ayan, maganda. Ayan, ayan ang city ng San Jose. May dinaanan kami kanina yung video ko. Sana mai-upload ko yun dun sa may Matarik, yung daan, yung galing ng Magsays, galing ng ano ba yun, Bulalakaw papuntang Magsaysay. Yung Bulalakaw kasi oriental, yung Magsaysay occidental na. Ayan, save mo. Ay, bibili yata ako. Punta ako ng palengke, hindi ko nabibili. Salit lang ako. Gusto ko na ako, maglalakad lang ako. Lalakad tayo. Maganda rin siya kasi established na yung maraming mga establishment. Yan ang city. Hindi naman siya city. Sanong sila.
Yun yung aming hotel. G-Star Hotel. G-Star Hotel. Ganyan. Mga kainan. Ikot-ikot lang, ikot-ikot. Mamaya ikot ulit ako, punta ako sa labas. Sabot lang ako sa Metro Bank. So, yan po. Kaya tayo sa hotel namin. Ano ngayon October 23, Martes. Bukas alis din kami, bandang alas 8. Pasok para naman ng bar. Pasok tayo sa hotel na. Ito yung reception. Kaway-kaway. Kasi kaway-kaway. Ito sa channel ko sa YouTube. Libre na yun. Libre na tayo. Mga sabihin mo hi. Hindi na advertisement sa ano lang dito, 850. Tama ba? Pero 24 hours na yun. Oh, yan. Ay, sabihin mo sa Mute. Ika. Yan. Meron yung 24 hours na restaurant, meron yung sa Lawin Spa. Yun, magkano yung spa? 250 lang po per hour, yung massage po. Yes, Pwede na. 250. Okay na. Ikaw ano masasabi mo? Ano pangalan mo? Brenda. Ay, Brenda, ang ganda. Oh, Brenda. Ano Brenda masasabi? sa gabi saan. Ayan, pasok tayo sa hotel. Maganda yung hotel. Worth it naman siya sa dami kong pinagtanungan, mas mahal doon. sir, meron yung float. Na ano yun? Oh, magkano naman yung ganun? Pang girl naman yun? Pero hindi yung pakita. Papasok tayo, akit tayo sa room. Naputol Yan, karugtong. Pasok tayo sa taas. Search nyo yung Ronald Rivera. BDC Rivera. Mag-subscribe kayo para makita nyo yung palabas. Ronald BDC Rivera sa akin. Ayan, pasok tayo. Second floor kami. Ayan. Ganito siya. So, may kasama ko. Ayan. Pasok tayo sa room namin. Room number 10. Occupied. Ayan. Ito yung room namin. May lamesa. Medyo ano lang. Tapos yun yung tawag dito. Yung TV. Tapos yun yung aming higaan. Dito naman yung sigaan. Pasok tayo sa siya. Maganda din siya. Mayroon ng shower. Yung bowl. Tapos ayan. Mayroong lapator. Okay naman siya. Maganda siya. Para sa akin, okay na siya. So maya-maya, ito muna ako kami dito. Sige po. Ayun. Tali. Mamaya na ulit.
mamaya na po ulit, mamaya okay bukas. Para po sa aming pag-release. Hindi ko lang alam mo, bukas po ulit. Sige, salamat po. Good evening po. Ayan, nandito po kami ngayon sa San Jose. Kasama ko si Pau. Pau, sa Macdo. Say hi, Pau. Say hi. Ayan, ikot kami. Ginaguide niya ako eh. Ayan. Sayang, hindi ko pala nabidyohan yung yung Burgos. Ayan. Ayan, naglalakad kami, hindi namin alam kung saan pupunta. Ayan, my new friend, meet my new friend. Hi. Dilim. Mamaya na. Post ko muna. Good morning. Ngayon po ay October 24. Nandito po kami ngayon sa San Jose, Occidental Mindoro. Ito po yung pinakamagandang syudad. Hindi naman siya syudad, town pa rin siya ng Occidental. So, yun po. Dito po ako ngayon sa G-Star Hotel. Dito. Ito yung pinakamura namin ako. 850. So, yan po. Metrobank doon. Kahapon nag-video na ako dito. Pero okay lang. Bago akong manood. Ayan, dito sa kapila. Dito yung papuntang Rizal. So, yan po. Ikot muna kami. Palis na kami ito. Ito na yung way namin. So, salamat po ulit. At see you next day. Mamayang gabi. Hindi alam kung saan kami mapupunta na mamayang gabi. Kung Mamburao o Batangas na. Kung makakatawid pa kami. Salamat po ulit. Good morning. Ayan po. Subaybayan niyo po yung aking channel po. Please hit the like. Tawag doon. Subscribe po kayo. Tapos hit niyo po yung icon na bell icon yun. Para po pagka nag-upload ako is updated po kayo. Salamat po. God bless.